Yan, nandito nga kami sa sa Chachos. Ayan. Yan. 21st Street I don't know kung anong lugar to, basta sa Saskatoon. Mexican ito, mga tacos no. Pero nakalagay Persian kitchen. Itong building. Okay. Anyway, I don't know, basta ang order namin is tacos. Yun lang naman ang nasa menu nila. Kasi may mga magandang reviews. Tapos nakita ko sa Facebook kasi to. Tapos, let's try. Muting na. Anong tawag dito? Dito sa ito tong dalawa in order mo nito, di ba? Consomme. Matikman natin to. Mas nagpad si Joanna ng ganito. Halal pala to, dahil. Ha? Halal. Halal? I don't know. Nabasa ko lang sa review. Come on, let's go. Maliit lang siya. Parang hindi ako mabubusog. Pupunta kami kila Papa kasi nandun si Isabel, iniwan namin. Hindi, ito kasi konti lang to, hindi to mabubusog sila Papa kasi ang liit ng isa. Pero just to try, just to taste. Matikman lang Oo, tapos pag masarap di order ulit. First time kasi namin. First time. Pero I think masarap, sabi nung lalaking kumakain kanina. Yung puti, no. Sarap na sarap. Ako napapaganon din tuloy ako, sige, sarap siguro talaga. Mas ang kagandahan pa dito, meron silang malawak na parking diyan. Pwede nyo i-park dito sa may gilid. Kita si Joanna. Tara. Kasi nandito si Isabel, iniwan namin. Tamang tama. So yan. Si Helen? Ay, nagbubukas. Isa yan. Kauli ko sa Helen na lang. Sa Helen daw si Kuya. Tudada. Kamusta? Papanamitan na. Bel, may swimming ka? May swimming lesson to mamaya. Ma! Ha? High five. May lipstick ka. Sige na, lasaan na yan. Chachos? Chachos, yan. Yung sausawan. Dalawa. Parang masarap ang sausawan. Kaya nga dalawang in-order ko kasi baka pwede pang anong tawag yan datong? Lumpia? Laksayon? Anong Tagalog kan laksayon? Tikim-tikim. Yung kutsara-kutsara tapos higupin. Avocado lime with something. So we ordered 5 pero binigyan kami ng 6. Thank you. I want milk, Mama. Okay, you want milk? Mama, I want this one. You want this one? I wanna try. Shadi, I'm gonna try. Papa, this is empty. Anong empty? Hindi ka man nagmi-milk. Okay, let's try. Ay, crispy. Pero, na, okay. Sabi, nilagay dito. Ay, huli na si Sabihan ni Mimi. Ano? Panghang, hindi. Hindi tayo nag-order ng hot sauce. May hot sauce siguro sila dyan. Ay, kaya pala yung lalaki napapaganto. Hindi na siya masyado mainit, pero I think kung mainit to mas masarap. Medyo siguro unhygienic lang kasi bite and dip. So may isa pa naman. Yeah, tsaka family ko naman to, guys. Pero kung mga friends, bring your own spoon. Kasi kailangan mo i-dip back. Kaya nga dalawa in order para makaano. Sa atin na yan, dalawa. Sarap. Sarap. Yes. Natitikman ko na yung cilantro. Yung mama kanina, binalik niya yung isa kanina. Ngayon natin to. Nilagyan ko nito. May basa ng ano eh. Ano na yun? Alam pa. Sige. Inusasal mo na. Ay, mapabalat ka ba ni? Okay, si Papa kung maano ka yan. Besas ka to siya. Ano? Kailangan ng hot sauce. Kailangan talaga may consomme. Did you say? Mama,
the milk. You have to put milk on it? Or you ask Papa if you can put milk. Can I put milk on it, Papa? Huh? Put some crispy on it? No. And put some crispy on it? You go ahead, you ask Papa. Can I put some crispy? Papa, she wants to put milk. No, baby. And put some crispy? And put some Kaya naman gato kay Jik-Jik yan. And put some... Mas dip mo lang dito. Dapat siguro, dip mo na Ay. dad bago hot sauce. Mm. Dip mo na dad bago hot sauce. Ano man tanong urula na? Sa sobrang sarap. Ay, nakuha na kayo. Ito kay Papa. Yun na po ang bas. Maabo mo ba? Gusto? Ayos. Ano nga ayan? First time din namin umorder doon, ma. Masiram siya mapag mainit talaga. Bawa na kayo mainit. Kaya pa kami. Masiram yan, Papa. Ano yan? Ito Shawarma? yung sa amin. Avocado something. Ay, shawarma. Ano yan? Avocado. Dapat karo pigalagan yan line. Mm. Sige pa, idip Tirisan mo pa. Idip mo pag maray pa. Hindi po. Yan, okay lang po. Hindi maanghang May, itong... pag may mangharang mamayang trail, dapat may anghang. Halal yan, ma. I think. Base sa nabasa ko. I'm not sure. No, talaga. Okay. Ayos. Ay, yan. Ay, yan. Duluan niya. Mexican. duluan niya. Aha. Put milk on the crispy. No. You want Uh-oh. water? Bye. Tapos pa sa sunod order ko kami ng burritos, ma. Itong araw ko masarap. Masarap talaga maanghang. No. Yummy, ha? Hindi ko bintido. Yummy. Nakita ko daw na maharang. Kaya masarap pag maharang is maanghang. Edit mo. Hindi na. Gusto ko nakadip. Dali, Gusto ko makadip. Gusto ko nakadip yan. Dip mo pa, Papa. Yan. Masista, kasi yung nagkabara. Mm. Mas masarap yan, no? May sriracha. Pamaulan yung tubig nila. Ano? Ano yan? Indian phone. Yeah, may swimming ngayon si Isabel. Wow, excited Bel? First time kasi ni Isabel dito sa Lakewood. Last time kasi dun sa may... Saan yun? Lawson's. Ano Bel? Wow, excited Bel? Bel? Meron pang slide dito. Masyado mainit. No? Yan. First day ni Isabel sa swimming lesson niya. Siyempre ako ang sasama. Kaya naka-board short din ako. Kasi dapat pa ano, may magulang nakasama pag nag-ano sila diyan sa pool. Kailangan. Bel, Isabel. Isabel, Isabel, Isabel. Bibi, say hi. Hi. Excited? Huh? Buti na lang hindi na ako nagbasa. Kaya pala ako lang yung nakaubad kanina. To. Isabel lang. Bel, nag-enjoy ka? Ha? Nag-enjoy? Alright. Oh, let's go na. Nag-enjoy si Isabel ng first day niya. So, yan natapos na si Isabel ng kanyang swimming lesson. Unang araw. Sunod Thursday, no? Thursday. Yan, Thursday. Puti na mukha ko. Umuulan, masakto. Paglabas namin, umuulan na. Yan. Ano, Bel? Nag-enjoy ka? Ha? It Nag-enjoy? was a surprise na unparented pala yun. Oh my God. Naka-ready na sana ako. Na-surprise kami Sabi nung lalaki, okay lang niya na walang magulang. Na-surprise na naman kami Buti ni na lang. Isabel. As in, wala.
talagang go lang siya kay teacher ko. Anong sinabi ni teacher, tapos chinichika-chika pa si teacher. Chika-chika. Ito talagang daldal talaga yun. Feeling ko pag nagsuschool na siya, ang nasa report card, your daughter is so talkative, like her dad. I think. So, let's go na, Ben. Let's go na, para mag-shower Bihis na. to, para mag-shower ka na. Bye-bye. Bye-bye. Click end. Saan niya nakuha yan? Kakapanood. Kakapanood sa Wish ata yung Sa Wish, kanta-kanta. oo, yung Wish. Wish yan. Nanonood kasi ng mga kanta-kanta yan. Ng pantropiko. So, yun at thank you ulit sa panonood. Yun lang ang araw natin. Yun lang ang araw namin ngayon. Pumunta doon sa kainan. Ano yan? Chachos? Chachos. Chachos. So, review. Review. Masarap siya kung mainit pa sana. Masarap pa din naman siya kanina, no? Tapos masarap siya pag dinidip na doon sa basta yung dip, tapos lagyan mo nung lime, tapos hot sauce. Mwah! Okay na. Pero kung yung tacos lang itself, medyo walang lasa, no? Pero all together, masarap. All together, masarap. Pricey? Yes! Uulitin pa ba? In the future, pero not anytime soon. Kasi may iba pa kaming itatry na ibang food. Na? So, yun. Salamat! Humble House Bakery. I'm in the rainbow. Who's the rainbow? This one, rainbow donut. sprinkles? Okay. No, it's rainbow donut. Sprinkle. Rainbow. Okay. Have one. Parang masarap to. Mama, I can also have our rainbow. Okay. And let's try this. Yeah, I think I want that. If we're a bit early, are there a lot of options in the morning? Joke lang. Hindi pa ulit. Napadaan ulit kami dito sa may Humble House Bakery. Yan. Dito sa may Boy Chuck. Yan. And I think, do you want this one double chocolate? Sige, try it. The double chocolate donut. First time na naman namin dito. Oh, and we'll get this one. Dami kinuha. This is sweet, and this is You have good reviews online, you know. yeah. I've read it. Yeah. And this is like salt, sweet and salty. They're like crackers. Oh yeah. Yeah. And then there's like nothing, no. Same back of I like feel that. like I'm eating biryani. Oh. Like, I like it. You're probably good with tea. Yes, that's how Indian people, like they eat it with this like. They dip Oh, it. that's why. Yeah. I can taste the spices, Dad. Do you Just have because- a card or something? What's that? No, we don't what's have the it. tea? What's the tea? Masala tea. Masala Masala tea. tea. Masala tea. Yeah. We love that. Yeah. I love Indian food. Yeah. Oh, it's good. It is. I feel like I'm eating something spicy. Because they have big. You know why? Because it has cumin seeds in it. Oh, That's why. that's why. Yeah. That's It's but it's good. different. Yeah, it's good. It's different taste now. So this is like cookies. Oh, This is like you should. Original. original. You should, because we've been always like looking for authentic like Yeah. restaurant. If you're Indian, I want to be like to taste the Indian. Yeah, that's why I'm taste. going to renovate the store. I have the design, but Yeah. this one gonna be the design of the store. And then Oh yeah, it's gonna be different. for Nice. sure. yeah. So dito ito sa may Boy Chuck. So lalagay ko yung address, Yeah. May katabing kumon. Sorry. put on your menu the masala tea. So good. Must we gonna be having coffee too? Oh sorry. Yeah, Shell's Dad, coffee. I love. Do you want You want one? Oh, she said more. See, she loves it. That's too. it, baby. Put some for Oh no. It's No, okay. we're good. We're okay. No, I made this for just I'm just telling this like Because Had the mind of a dreamer, losing sight of all the visions in my head. Yan at kami ay nakauwi na. No, ito kasi si Joanna, pag pauwi na kami, biglang may maiisip na daanan natin to ganyan. No? Ngayon napadaan kami sa Humble Bakery. Dito sa may Boy Chuck at na-meet namin yung owner na si Mr. Jimmy. Yan. hindi kasi
sanay kasi kami mag-drive around. Tapos, mahilig ako maghanap ng yung mga maliit lang na shop na hindi mainstream, kumbaga. Tapos, last time, may nadaanan tayo, yun na nga, Humble House Bakery. Ginugol ko, okay naman yung mga review. Tapos, today, sabi niya, anong yung gusto mo pa? Sabi ko, parang gusto ko akong tinapay. So, pagpasok namin, alam kong ito na yung gusto ko. Ay, cinnamon. 6 yan. Oh my gosh, magkano to? Nakalimutan namin. Basta hindi siya lampas ng $10. Kasi si Jimmy, kwentuhan ang daldal kasi nung mayari, ang bait. Ang bait. So sabi niya, isa siya sa mga unang international student sa Moose Jaw. It's like an hour away dito. Siguro. Hindi pa kami I don't know. ng Moose Jaw. Nadaanan lang natin siya papuntang Regina. Tapos meron siyang other donuts. May mga croissant, yung mga donuts. Siyempre si Isabel, ito ang gusto. Tapos siyempre yung mama, ito ang gusto. Tapos ito, binigay niya lang sa amin for free. Ito daw ay Indian cookies. Tapos pag... Original daw. Original, Authentic. like from their, ano talaga, yung recipe is talagang Indian. Tapos sabi niya, he is planning on, ano ba yung mag-renovate nung place niya. Tapos ano siya, lalagyan niya na ng mga Indian products. Yan, masarap yan. Ito, pag tinikman mo siya, alam niyo yung masala tea? Ito yun. Ang sarap. May cumin daw to eh. Now, kinain namin yung cinnamon bread. Ang lasa niya is cinnamon. Ang maganda lang, freshly baked everyday. Sino naman ang ayaw ng freshly baked everyday? And naniniwala ako na totoo yun kasi pagpunta namin halos wala nang laman yung bakery niya. So sabi niya, pinapaubos ko ngayon everyday para tomorrow bake na naman ako ng panibago. So yeah. Minicrowave ko lang siya ng 15 seconds. Ang sarap. May ano siya, walnut, pistachio ba yan? Ay hindi, ano yung almonds. Yan. And walnuts din. Yeah, may walnut nga. So yan, Humble House Bakery, ano? Sabi niya kung maaga daw pumunta, mas maraming options. Kasi ang alam ko may mga tart From pa siya. 9 a.m. sila? 9 a.m. 9 a.m. ano? So I like it. So next time, pupunta kami ulit ng maaga para makita yung other options niya. Napakabait itong may-ari. Ang daldal. Sabi niya, kumuha kayo kahit ano. Oo, sabi, kumuha kayo ng kahit anong product niya dyan, libre. libre. Ako, no. Thank you. Okay, so tinatawag na ako ng anak ko, I want my dinosaur towel. So, yun lang ating vlog ngayon. At pinahabol na namin to. Sayang din kasi. Yan. Pakita mo yung picture ni Jimmy. Yeah. So, if ever gusto nyo ng freshly baked na mga goodies, please consider. Pero again, may kanya-kanya tayong taste. For me, it's masarap. For you? Yung mga taga Saskatoon City, ano? Kung kayo ay manapanood nyo tong vlog na to, try nyo yung Humble Try House. lang. Humble House Bakery. Kasi marami naman ditong nagtitinda ng cinnamon bread. Pero ito kasi talagang ginagawa talaga nila araw-araw fresh. Alright. Hi Jimmy, thank you. Yeah, si Jimmy. Hi Jimmy, thank you. Bye-bye. Salamat ulit. Nahulog. Asan na daw?